ganda, guys. Alam niyo bang dream ko to before pa? Hi everyone! Welcome back to our channel. If you're new to our channel, please don't forget to subscribe and click the bell. Guys, today is Friday and I lost track of the date. Nakaschedule ako pero I don't know what happened. Siguro masyado lang kaming busy. Nakalimutan ko na Friday ngayon. And today is the installation of the Korean blind. So, ipapakita namin. Nandyan sila sa baba. So, here it is. Wow. This little boy is still sleeping. Pero okay lang yan. Kuya. Uncle Dew is helping out. So, guys, ito na yung ilalagay namin. Ayan. Nakaka-excite. Start kami dito. So, ito guys, muna natin yung sa kwarto namin. Ito lalagyan dito. So guys, tinanggal muna nila yung old, ano nga tawag yan? Curtain rod and holder. Sayang. Kaya. Pero ang dami pa nga ayun. So ito guys, sinusukat muna nila and then i-install nila yung pagkakabitan and then isasalpak nila yung curtain, yung Korean blinds. Ayan na guys, matatapos na. Oh my God, ang ganda! Guys, tingnan nyo! Hala! Saan pa nag-reflect yung lights niya? Yung color nito guys is may pagka-gold and gray and parang silver. Yan. Two colors siya. Parang silver naman yun. Siya naalala. Guys, ang ganda. Oh my God. Ipo-post ko yung details nila mamaya. Ito naman guys, yung itsura no sa small window. Wow guys, tingnan nyo naman siya kung gaano siya kaganda. Nakakatuwa. Sobrang sulit to. Guys, try nyong palitan yung kortina nyo. Maiiba yung ambience niya. Magmumukha siyang modern. Palitan nyo yung kortina. Try the Korean blinds. So guys, ito naman ang isusunod natin. Yung small room. Guys, inaalis nila yung pako. Kasi before, alambre tsaka pako lang yung nandyan. So, tinanggal ni Sir. Guys, ito naman yung sa small room. So, dahil may aircon, pwedeng itaas yung kabila. So, yan guys. Functional siya kasi imbes na yung kurtina nakahawi sa gilid, pwede mo na lang siyang itaas baba pag gagamitin. Ayan guys, ito na yung itsura niya. Ayan guys, ito ang kwarto ni Dewey. So, boys will be boys. So, lagyan natin. Tingnan natin kung gaganda ba. You know what guys, meron akong na-realize. Korean blinds make your room look amazing. Ang ganda ng, iba yung dating niya eh. Iba yung aliwalas, iba yung itsura. Nakaka-good vibes. As in. Ito naman guys, ang kwarto ni nanay. Laging malinis yan.
So, ito na guys. Mas malinis, mas maganda. Ito yung living room. Mamaya, ito yung last na. Wow! Wow, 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 wow! Ayan guys, kung makikita nyo, merong butas. Naisip ng installer na takpan na lang para mas maganda siyang tingnan. Ayan. So guys, ito na yung kinalabasan. Ang ganda! Pipicturean natin mamaya. So, yung before and after, papakita ko. So guys, ito yung itsura niya kapag nakasara. Hindi lang sa kwarto, pwede rin sa CR. Ang kagandahan guys, blackout curtain to. So, hindi nakikita yung labas, hindi nakikita yung loob pag naka-close. Guys, tingnan nyo yung likod ko. Ang ganda, guys. Alam nyo bang dream ko to before pa. Tingnan mo, sobrang ganda niyang tingnan. Sulit. Ilalagay ko sa description box kung sino yung nag-install and discount. So, check nyo doon. So guys, who is our Korean blinds installer? Si KZE3 Brothers, sila yung nag-install ng lahat ng Korean blinds namin. Guys, hindi nila tinitipid yung materials. They will make your window look bigger and lahat ng imperfections gagawa nila ng paraan. Meron sila sa Manila, meron din sila sa Laguna and sa Bicol. So, they are just one call away. I am one happy, satisfied customer. So, thank you to KZE3 Brothers.